Another day, another rainy day na naman tayo dito. Ngayon naman, samahan niyo ako mag-deliver ng aking produkto. Mamaya, magde-deliver ako sa Project 4 at saka sa 13 Ave. Medyo malapit lang naman. At least okay na. Sulit na rin dalawang order. Kaya nakahanda na rin yung kapote ko. Para di ba in case na umulan, at least, suot-suot ka na. Ito yung pinaka-challenging kapag malasang ulan. Siyempre, nag-blur din yung nakikita mo at unti-unti na rin bumaba sa daan. Kaya dapat talaga doble ingat. I was present, hopeless, praying. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peaked, never speaking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some sofa sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the penny, pick it up like Chevy, New Age Machiavelli, disagree, don't tell me, now you in Infinity, we 98, trust that. After 40 minutes, nandito na rin ako sa first delivery ko. Why you gotta go, why you gotta go, I just wanna know now, true now. Try and get no, hope you free your soul, I might have caught the blues, yeah, I wanna drown myself inside the juice, yeah, you know I keep on running from you. Ngayon naman, punta na ako sa next delivery ko, sa 13th Ave. Ito nga pala ang isa sa mga ginagawa ko bilang business owner. Rain or shine, kahit anong panahon pa yan, magpapatuloy pa rin ako. Kaya kung umabot ka dito, sana magkomento. Pagpatuloy mo lang ang nismulan mo, malay mo, yan na pala ang magpayaman sa'yo. Good luck and God bless. Ingat palagi.